Okay guys, sa pasimula natin, bago tayo dumako sa sound check. So, bigay ko muna sa inyo yung details ng sukat nitong ating dalawang twin tower na pang mid-high na DGs, Okay, tara guys, magsimula tayo. Itong loob, ang sukat po ng loob, 11 and 1/4, Guys, yung loob nito ay 11 and 1/4. Yung haba niya (27 inches. Guys, yung loob hindi pa kasama yung labas ng pinag-usapan natin yung loob lang. Ito ay 11 and 1/4 yung lapad, tapos yung kanyang taas ay 27 inches. 11 1/4 by 27 inches. Ngayon guys, yung ganoon din yung likod yung backboard niya, pares lang sila, Ito, pares lang sila guys, Ngayon naman yung kanyang pang-ibabaw, okay guys, yung kanyang pang-ibabaw ay yung kanyang haba ay nasa 13 inches. 13 inches, yung kanyang lapad ay nasa nasa 12 and 3/4. Okay, ulitin natin. Yung kanyang taas, yung kanyang ipapunta ron, yung kanyang haba ay nasa 13 inches. And then yung kanyang lapad ay nasa 12 and 3/4, 12 inches and 3/4. Ngayon yung kanyang siding, so ganoon din yung gas, yung kanyang siding ay nasa 13 inches by 27. Okay guys, itong lapad? (13 inches itong lapad niya, at yung haba niya ay 27 inches. Katulad ng backboard, katulad ng front, yung kanyang taas ay 27 inches, tapos yung kanyang lapad ay gaya ng lapad nitong pang-ibabaw natin na 13 inches. So 27 inches by 13 inches. Okay guys, dahil nilagyan natin ng liston, ito so papatak yan ng 13 and 1/4, So meron siyang guys, meron siyang liston. Ngayon kung yung total nito magiging 28 and a half, kasama na yung pang-ibabaw at pang-ilalim, Kasi nga 27 ito, so pag pinagsama mo itong ibabaw at pang-ilalim, papatak siya ng 28 and a half. So ganito rin sa lapad, pag pinagsama mo ito at ito, papatak siya ng 12 and 3/4. So inches guys ang pinag-uusapan natin, So ito yung kanyang sukat. Okay, doon po sa mga nagtatanong kung ano po ang connection ang ginawa natin sa kanila. Sila po ay naka-parallel connection, Sa mga nagtatanong, ano daw po ba yung parallel connection? Okay, yung parallel connection po, yung positive po nito, at yung positive po nito, at yung positive po nito ay pinagsama-sama po natin. Yung kanyang negative at negative at negative ay pinagsama-sama po natin. At magtatagpo po sila sa isang linya. Ito po yung speak on o yung speaker terminal. Ulitin ko po. Pagsasama-samahin natin yung positive, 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 and then yung kanyang negative, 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 at lalabas po sila dito, sa kanyang speaker terminal. Yun po yung parallel connection. Okay? Ano bang size ng ating mga speaker? Ano bang size nitong ating twin tower? Ito po ang ating speaker ay 300 watts na DGs. Tosonra brand, Ito ng mga ating tweeter ay horn tweeter ay crown na 150 watts, and then 10x4 yung kanyang sukat ng kanyang horn tweeter. Okay guys, mapapansin ninyo, wala pang butas yung kabitan ng ating mga
speaker, ano? At ganoon din yung sa mga pamintuan, so wala pa ring butas. Mangyari, wala pa yung speaker na iloload natin dyan, ano? So guys, meron lang tayong may sound check. Pansamantala, kakabit ko muna itong aking lumang speaker, ano? So, 8 ohms bawat isa, naka-dual voice yan. So, ipaparallel natin, gaya na nakikita ninyo, para kahit pa paano man lang lumabas yung kanyang bass. At siyang pansamantala natin na ipang sa sound check. Okay guys, dito ano, halimbawa kung maglo-load kayo ng mga speaker na malalaki ang wattage, gaya halimbawa ng mga Live Pro, ng mga Tsunami, Broadway, or yung Blast, ano, yung mga 1000 watts. So, guys, wag kayong maglalagay ng black screw, ano? Mas maganda yung ganito ilalagay ninyo, yung T-nut. Para ito kapit na kapit, ano? Kasi kung black screw yan, dahil malakas yung lagabog nun, malakas yung dagundong nun, may tendency na mabunot, ano? Kasi nga, sa laki ng, dahil dual magnet yun, tapos sa laki ng kanyang wattage, kung black screw ang ilalagay ninyo, baka mabunot. Ngayon, pagka halibawang bumabayo yun, tapos maluwag na pala, gumagaragar, so nakaka-distract yung guys, ano? So, para iwas distract, so, T-nut na lang ang ikakabit ninyo. Ngayon guys, dito sa pamintuan, pwede naman yan, kahit na black screw lang, ano? O kahit yung ganitong screw, lagyan nyo lang ng washer, ano? Yung mataba-taba ng konti sa black screw, tapos lagyan nyo lang ng washer. So, pwede yan, kasi sa labas lang naman yon. Wag lang dito sa loob ng kabitan ng speaker. So, tara guys, hindi ko nabibidyoan, kakabit ko lang itong mga speaker, ano? At siya nating ipang sa sound check. Okay guys, ano, naiload na natin yung ating speaker. So, kakabit ko na lang itong mga pamintuan niya, no? So, ito yung isa. So, ayan na siya guys, ano? Kaya, lalagyan ko lang ng screw. Ngayon naman guys, kakabit natin yung kanyang mga screw, no? Dito, ipoposition natin sa pamintuan. So, ito yung screw na ilalagay ko, yung medyo mataba, no? Uno medyo ang haba. 3 piso ang isa nito guys, kasama na yung washer. Ngayon guys, sa posisyon, bahala na kayo kung ilang bilang ang gusto nyo, o kung ano yung posisyon, ano? Ang sa akin, ganito, no? Siya. Yung iba naman, makikita nyo sunod-sunod, ano? Pero nasa inyo nang guys, ano? Depende na sa inyo kung anong posisyon ng screw, kung paano nyo siya ikakabit, ano? So, bahala na kayo guys, ano? Kung paano nyo sila ipoposisyon. Okay? Okay guys, ano? Naikabit na natin yung kanyang mga screw. So, gaya ng nabanggit ko kanina, bahala na kayo mag-formation ng mga screw, no? Kung ano ang posisyon ang gusto niyo at kung ilang bilang ng screw ang gusto niyo ikabit. Itong natitira guys, ito namang D1. Ito kasi kinabit natin ay 1 media. Ito namang D1. Ang siya natin ikakabit naman dito sa speaker handle. So tatanggalin ko itong black screw at ito yung ating ilalagay para mas malaki-laki yung kanyang ulo. And then mas mataba-taba para mas malakas ang buhat. Okay? Siguro guys, hindi ko napapakita ulit sa video, no? Mamaya sound check na natin. Medyo mainit pa sa labas, katanghaliang tapat. So siguro mga alas 4 or alas 5 yung hindi na tayo nakakaistorbo sa kapitbahay. Okay guys? Okay guys, ano, naikabit na natin yung screw ng ating handle. Ngayon guys, sa mga nagtatanong bakit hindi ko raw pinipinturangan, yes, totoo yun, ano? Nung una guys, nagpipintura ako, ano? Kaya lang guys, napansin ko, ano, maraming gumagawa ng speaker box na nagpipintura din, ano? So, nag-isip ako ng bagong konsepto. So, naisip ko na wag na lang magpintura para mas madaling sundan ng mga gustong matuto, no? So, ang ginawa ko na lang guys, ginagawa na lang natin na pinupulido na lang natin. So, ginagawa na lang natin na malinis at pulido. Nang sa ganun ay kahit hindi nyo pinturahan, magiging elegante siyang tignan, ano? Siyempre, para mangyari yon, kailangan mo lagyan ng liston at lihay mo ng gusto, ano? Ngayon, depende na sa customer kung gusto nila pinturahan or barnisan. Ngayon naman guys, ano, dako na tayo sa sound check, ano? So, ito na, nailabas na natin yung ating mga speaker, ano? Ipang sa sound check natin. So, ito yung dalawa nating twin tower, ano? Na pang midhigh natin. So, yan siya guys, ano?
Guys, mapapansin nyo yung kanyang mga liston, ano? Kakulay ng plywood. At ito naman guys, kung mapapansin nyo naman yung mga pinto ng ating box ay may mga liston, ano? Mula dito hanggang sa palibot ng pinto, no? So, yan siya, no? Okay, tara guys. Set ko lang, tapos sound check tayo. Okay guys, ano? Ito yung kanyang unang itsura, no? Kapag ka nakapatong. So, mamaya guys, tetestingin natin na nakapatong silang dalawa. O silang apat pala, no? Okay guys, ano, ngayon nakaset na yung ating mga instruments, so patutugtugin na lang sila. At dual amp sila guys, ano. Ang mag-play ng ating subwoofer ay itong ating power amp sa ilalim, ano, yung ating Behringer na power amp. At yung mag-play naman itong twin tower natin na pang mid-high ay itong ating Joson Mars Max, ano. So dual amp sila guys, ano. At gagamit tayo ng mga processor gaya ng equalizer at itong mixer. So ngayon guys, unahin nating pagtugin muna itong ating twin tower. Pakinggan muna natin yung kanyang vocal. Okay guys, ano, sa kanyang setup, ginawa kong alas 3 lang yung kanyang low. Tapos dito naman nakagitna lang, ano. So pinalutang natin yung kanyang high, ay yung kanyang mid, ano, para sa vocal. Tapos nagdagdag tayo ng konting high. And then yung frequency guys ng ating bass ay binaba natin, ano. Guys, wala akong ano, no, wala akong crossover. So maghahabol na lang tayo sa volume, ano, para hindi siya gaanong makalabog, ano. So mag-adjust tayo ng kanyang frequency. Siguro nalagay natin guys itong ating pang mid high. Volume tayo konti. Konti lang guys, gawa ng so alas 8. And then play natin. So ayan guys, ano. So tumutunog lang dyan guys itong ating twin tower. Ngayon naman guys, ano, try natin yung vocal ng ating pang mid high, no. Sana lang wag tayo ma-copyright. So ang gagawin ko na lang guys, puputol-putulin ko na lang yung kanyang kanta para sa ganon ay hindi naman masayang tong ating paggawa ng content, ano. So tara guys, try natin. When the snow is falling down, children laughing all around, lights are turning on like a fairy tale come true. Okay guys, ngayon naman patutugin natin yung ating twin tower ng pang vocal naman, ano. So try natin kung ano ba ang kanyang resulta pagka vocal lang. So ngayon guys, gagawin lang natin putol-putol lang yung kanta na gagawin natin para hindi tayo makopyright, ano. And then sayang kasi pagka halimbawang na-copyright, sayang yung video natin. Okay guys, tara, try natin yung kanyang vocal. When the snow is falling down, children laughing all around, lights are turning on like a fairy tale come true. Pity those who wait, trusting love to fate, finding out too late that they've lost it. Okay guys, ano, ito yung kanyang pang mid high. Ang tumutunog lang dyan guys, itong ating pang mid high lang, ano. Pakinggan natin. So yan lang siya, ano guys. Ngayon naman, lagyan natin ng bass. Yan guys.
malakas. So guys, ito lang ano. Alas 7 lang yung ating volume ng ating sub. Malakas eh oh. Okay guys, ngayon naman try naman natin yung ilagay na yung dalawang tubo, no? I-try natin na ilagay. Okay guys, ano, nakaporma na yung ating sound system. Ito siya guys, kapag nakatusok ano, sa kanyang tubo. So ngayon yung kanyang mga instrument ay nilagyan na lang natin sa gitna, no? So ayan siya, oh. Ngayon guys, ito yung setup natin sa Johnson Mars Max. Ang kanyang piniplay, itong ating dalawang twin tower, ano? So guys, mapapansin nyo pagka nibawang tumutunog na siya, sa alas 8 niyang oras guys ay hindi tumataas ito, no? Itong kanyang level meter, ano? Pero pagka ito ay naka alas 10 o naka alas 11, pagka malakas talaga yung bayuhan, so doon pa lang siya gagana guys, ano? Pero sa alas 7, alas 8 hanggang alas 9 guys, hindi mo mapapagalaw itong kanyang level meter, ano? And then tara guys, isa-isahin natin patutugin. Ito munang Johnson Mars Max. Ang kanyang piniplay ay itong dalawang twin tower. Okay, play tayo. Volume tayo. So yun siya guys, ano? Ngayon naman guys. Okay, ngayon naman guys yung kanyang bass. Volume tayo. Tayo muna natin to. Lagyan tayo ng bass. So guys, ito siya, no? Ngayon guys, pagsabayin natin. Okay guys, ano, saglit natin puputulin yung ating pagsa-sound check. Gawa ng nakiusap po yung ating kapitbahay. Medyo maaga pa daw, no? So, sa isang banda may kalakasan din kasi, no? Kahit pasabihin natin mahina lang yung ating volume. Dahil nga sa yung mga instrument na ginamit natin, ay sadyang may kalakasan guys, ano? Paumanin, ano? So guys, kahit paano naman, napakinggan naman natin kung ano yung kanyang performance. Mula doon sa kanyang vocal hanggang doon sa kanyang sub. Pero sinisiguro sa inyo guys, napakaganda kung halibawang talagang naibigay natin yung todo. So hindi ko na nagawa magpatugtog pa ng iba pang music, ano, gawa ng ang hirap kasi kumuha ngayon ng mga sound, ano, no, sound background, gawa ng nakaka-copyright tayo. So guys, maraming pong salamat sa inyong patuloy na suporta sa aking munting YouTube channel. Sa lahat po ng mga naka-subscribe ay maraming pong salamat sa inyo. At sa mga hindi pa po, ay hinihiling ko po sa inyo na pakisuportahan po ang aking munting channel. Pakipindot po ng subscribe button, notification bell, pa-share and pa-like na rin po. At ang pag-ibig, pagpapala po ng ating dakilang Diyos ay sumating lahat. Maraming salamat po. Kaway! Yan po yung mga batang makukulit. Habang nagbablog ako, sayo-sayo na sayo kanina.